Once again, we have here the Regional Director of NBI, Attorney Demetrio Dobgalio, and Vice Mayor Veronica Cabacaba Ramirez. Pinakad mga opisina, nag-aandam manira, ikagala, may napupusgan, may sinseryo pa, magpito pa pailan ng mga bulsa. Alala, sige kita, ay nasayaw na opisina, mahupay ang pawastura, ay namupay rapat sa gala. Alala, sige kita, ay nasayaw na opisina, mahupay. Pagsarayaw na kantina, turot nginig ang adong at bukan, kainin at sulagan. Sige sayaw na, ayaw pagkiha, kay para malipay-itan. Maupay inig, nasarayaw ay lamunan. Ilog sa antiin, hawak lumayan, kung kamuting lupa-lupa. Agapos ang palis, ikandam at kwarta, para imuwi gagalang. Sugadhan iba, masubat hira, in pagsaburak, in kwarta. Kay sa pakinig, masarayaw, ay lahuna. Kung marunong ka, akuan masista, kan akong liwat at magkikinanta. Ikaw at mahakmak, ikaw at masayaw, kan ikaw liwat at mailsanggala. Kung ako mapagaw, ayaw kabaraka, ay magsasaro sa liwat man kita. Ay maaraman, liwat ako sumayaw in launa. Maruluyag ka, aguan masista, kan akong liwat at magkikilang na. Ikaw ang mahakmak, ikaw ang masayaw, kan ikaw liwat at mailsanggala. Kung ako mapagaw, ayaw kabaraka, kay magsasaro sa liwat man kita. Kay maaraman, liwat ako sumayaw in launa. Ukod ini, masarayaw, kay amon ato na paborito. Pinapanisan, ginagalahan, ay sayaw ka ang minuto. Sumadhan, kuradang, ang kurat sa ayungan sa marang uglitin yun. Kay anlang muda, usahan sayaw ka minuto.